Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinalang! Oh, wala ko lang kailangan. Mga tayo sa Kalawang Quezon. Sumuwi tayo kasi maraming mga aninong traffic. Sila pa talaga ako. Ayaw bigay na lang ako. Sila pa talaga. Magal. Kalawang Quezon. Guys, wait.
Oh, this is vas-y.
organizacji. Guardar também, olhar ao do tráfico naquela hora. Agora vamos ver. There's one way out. Kalau diesel, March still by. Mulai dari lalu.
all the movies. Northbound.